Dito guys yung 20 Load na pesos. guys sa aming Dito ko vlog. guys nilagay yung 20 pesos. Oh, yung mga senior citizen natin, oh. Yung mga 50 pesos. Ano yan? Guys, nag-transform kasi Paquito Diaz. Naging si Pakita. Yunisha. Wala rin daw na. Medyo yung games Dito namin tayo, guys, ano, pasensya na Meron kasi kayo yung ganito, malikot. hindi kami gaano makapaglaro kagabi at ano, sabi na. Ayan guys yung 50 pesos. Sino magpapa-shout out dyan, guys? Wala ko tumawala. Next, 100 pesos. Dyson Air Purifiers has a unique air projection loop, which multiplies the airflow, generating a circulation power to drive even distant pollution back through sealed filters to purify the whole room, capturing ultrafine dust and allergens, Patayin mo kaya yung ano ba? gases, Ito, yung and destroying formaldehyde continuously. The circulation power to purify the whole room. It's the last fall 10-10 Big Brand Sale. Now with 10% cash back. And free shipping with no minimum spend. Possible. Great choice. Possible. Chanel. Lupasak na lang yung iba. Hindi, pasak na lang tayo pag nasa tayo. Ulit natin. Yeah, sana ko lang din. 100 pesos. Ay, mga drones. Pauwi na po sa ating Joanne. Malapit na. Next month, pauwi na. Dito na yung kadaan lang. Dito kita. Dito ka. Guys, dito ko siya ilalagay. 100. Nahihirapan sila maghanap. Next, 500. Medyo kahirapan natin to guys. Yun. Ilalagay natin siya dito sa loob. Ito guys, mga seeds na naman. Ilalagay natin siya dito. Nakakang ko rin yan eh. Yan. Nahulog. Ay, mamaya ko lang din. Then, balik natin siya sa plastic. Last one, 1,000. Ito, talagang kahirapan ko to. Bahala sila kung mahanap nila. Pag di nila nahanap, sa akin na. Kaya na lang yung durong ko sa akin. Siyempre nga sa kubo ka. Wait lang, last one. Excited na sila guys. Last one. Naninisan na kita. Nakalilis na kami dyan, nakailaw, nakarang paso. Mura-mura yun na. Nakapagkapakan na lang kami. Okay, dito ko na siya ilalagay sa phone. Things talaga Sa likod. din. Saan ba kaya kung ganito ang itsura natin? Sabi na ganito ulit na ako. Ano? Try? Yan. Ay, iiwan lang natin siyang ganyan. Tayo, durong ko sa kaya ka. Okay, baba na. Ha? Go down. Maghanap na kayo. Hindi kami nga. Pasensya guys at marami tayong hugasin. Mamaya na tayo maghugas. Okay, pasok. Players. Yun, nakita ko na.
Sige, yan ang mga matinding pangailangan. Matinding. Ay, wala. Oh, wait lang. Wait lang, natin yung ano kasi wala dito, te. Wala dito. Hindi naman buksan kasi oh. Ano? Ready na? Ready na? Okay. Search area. Go. Sige. Sige. Kaya kanya na yung mga basa. Laging buta kaya pa nakalalim dyan. Sige, hanapin mo. Kailangan na dito sa kasi ko lang. Hawakan mo na eh. 5, 4. Dito lang po, sir. Oh, wala sa labas. Dito ko lang yung nilagay. Sige, sir Daria. Dali, siguro ako nandyan. Nagsalit sa... Alam mo, wala yung salit na kami ako, Richard. Wala yata makahanap pa. Ano yun yung kasi, huwag muna kayong magmadali. Ano nyo yung bawat kasuluk-sulukan sa mga ano nyo. Wala dito ba? Ikaw pa ka na rin ulit. Wala mo sa Oo? Saan? Ano? Hindi ka nagsasabi. Patingin. O yan guys, nakita na pala ni Aisa yung 100. Busy kasi ako sa katatawa eh. Ay, doon sa takip ng ano. Yan. Tama, sa takip siya ng ano. Okay. Nakuha na guys ang 100. Sige. Wala ka, hindi ko sabi, busy kayo? Yan, kalkalin nyo. Sige. Ako anong pwede ka. Oh, 1,000. Pag nyo na, dagdagan ko na 1,000 yan. Sige. Hindi na siya nakalis doon eh. 1,000. 1,000. Basta dito lang siya. Sa loob. Ano ka? Kada matintunagan na. Kaya ka na. Huwag kayo. Sige. Sige. Wala na. Kaya na magaling pinag-video yan. Kumain mo naman. Ano ah? Basta ka bawat sulok. Kapapin nyo. Baka nandyan lang yan. Kanina nga nahawakan nyo na siya eh. Nahawakan nyo na. Nahawakan nyo na kanina. So may nakahawak na kanina ng 500. Sabi ko nga sa'yo, nahawakan nyo na yun eh. 1,000 na lang. 1,000. Hanapin mo 1,000.
Diyan lang yung nakaisip. Try natin 100, 500. 50 pesos. Ikaw sa plante. Oh, nagbaraan. Ano, ha? Si Kuya Ulan hawakan niya rin tsaka si Aisa. Hindi na kasi kinalakan. Hala, di ba naglinis na kayo? Kinalap niyo ulit yung nilinisan niyo. May mga ano, buksan niyo kung ano-ano mayroon dyan. Easy na lang. Nakukuha ba naman ng 500? Kung mahanap na 1,000, mag-easy na ako. Dahil sinagot na sila eh. Bali, tatlo na lang. 20 pesos, 50 at saka 1,000. Ito tuloy yung kadumihan ng kubo. Hoy, balik nyo rin yung mga pinagkakalat nyo, ha? Wala. Magabalik yun. Subli na lang din kami. Matinding pangangailangan, guys. Oh, si Alec, oh, tingnan mo. Sige. Sayang yung 1,000. Sayang yung 1,000. Petix, 1,000 yun. Nakalit ng sandal. Na-stress na sila. Hindi ko nga nakapagalingan sa talaga. Kayo sa 1,000, okay mag-focus sa bubong. Oh, dali, go! May chinelas ko, where are you? Kulang na lang pa itong Kaya sa bato. Nakita ko lang yung pating nag-ano. Nag-balik ka ng bato. Baliktad din. Kanta ilang beses na kalkal yan. Kalkal ko ng bato yan. Gay ko yung ulan. Basta dito lang yung Kaya ulan yung ano. Kawayan, baliktad ka lang. Oh, clue pa din? Isa pang clue? Clue ulit? Kasi, nakailang wala na din sa labas, dito na nilagyan sa labas. Dito lang sa loob. Isang clue pa? Isang clue pa? Kontento sa bota. Sandali. Baka hindi niya daw na ikalakad niya. Pero dapat hanapin niyo muna yung 50 tsaka ang 20. Sabay na kami mag-ano. Lubas na ka tumbay. Lubak sa ka. Sige, hanap. Oo, kaya sa bato ng pera. Yung 20 pesos, nandito lang yon. Dito? Ang nakita ko. Ayan, galing nila dyan. Tambo, meron akong ano sa'yo, gift. Dahil birthday ko, bibigyan kita ng gift. Sabihin mo, happy birthday at tita. Happy birthday, Tita. Okay. Ano? Pag hindi nakita yung 20 tsaka 50, kay Tambo ko ipapakuha yun. Kanya na. Yung 1,000 na lang. Oh, game. Yung 20 pesos na hawakan na kanina, hindi nyo pa rin siya na ano. Napadaan-daanan na ng kamay nyo. Pero pa. Wala pa kasi hindi na kayo magaganahan. Maganap sa 50 tsaka 20. Tower na naman sa akin. Ay, bulak-bulak masira na ito. Hindi ako. Sino to? Pakita dito Kuya Ulan. Ay, nakita na. Oh, 20 lang guys. Ay, 50 naman. 50 pesos sa taas. Tama na ni Kim Lama. Sa 50 pesos sa bubong. Yan. Ayan. Masira yung bubong namin ah. Dito yung side siya. Babaliwala ako. Dadalis ko dyan, tama. Kasi nga dyan Dana, para hindi sila maano. Dito ka muna sa ano, labas. Hindi yan sa loob, sa bungad lang yan nilagay. Sa bungad ko lang siya nilagay. Kaya na pa kung Kasi sa dami niyan. Oo, nakikita.
Kung nga nakalabas yung zero. Ayan yung banda. Nalitiis naman ang pre. Wow! Ay na! Nawa ka na! Guys, tingnan niyo sila, oh. Matinding pangangailangan talaga. Para tayong mga ano. Harap sa kanan! Harap! Kanan! Kanan! Kaliwa! Kaliwa! Ano ba talaga? O, dyan kayo. Picture mo kayo dyan. Sige, dyan kayo. O, tingnan niyo sila, guys, oh. Nakikita ko yung zero. Ay, kahihina nyo naman nila lang. Wait lang, so? Nakikita ko yung zero. Hindi nga. Kita niyo ba yung mga kamay? Kita ko lang pulitin ko eh. Oh, simple lang, tapak niya. Yung cellphone ko, ah. Malapit siya kaya isa. Yo. 1K. 1K. Hindi ko. 1,000. 1,000 lang. Last one. Parang swerte talaga. Oh, 1,000, hanap. Wala sa bubong yung 1,000. Dito lang sa ano, baba. 1,000 yun. Yung suko ka. Hindi pa kailangan mo. Kuya wala na. Balik ka rin na yung kawain. Parang gusto yan. Dito eh. Pwedeng nakapatong lang siya. Pwedeng nakasingit-singit lang. Yan. Sige, hanap. Anong klase yan? Reklamo na saan kasi ngayon. Wala dyan. Wala nakakuha nun. Eh, sama ka na sana. Hanap na, hanap. Clue ulit. Parang hindi na tayo magtagal. Sa bandang table lang siya. Yeah, sige. Akin na nga itong ano, baka masira na. Sinira nyo na. Wala yung cake. Okay. Kailangan sa ibabaw. Basta sa table lang. Ayun, table lang siya. Mahirap na yun. Nakikita ko siya. Ay, isa yung cake sila. Wala ba dito eh? Wala ba dito? Kaya nga yan. Ayan, ayan, ayan. Nakikihanap ka na yung mga doon eh. Yung napandagan ko yung cellphone ko, naperde. Asin ko yung Kasi kuya wala na. Parang may girlfriend ko kayo. Sabi nga. Sinilig na lang yung cellphone. Kalimutan mo na yun. Ay, sugaw na. Bakit sa ganito eh? Eh, bakit nandito naman siya sa ano? Reklamo. Nandito naman siya sa ano? Nasa ano naman siya? Dali mo ka na dito. Kaya nga, hindi ko tinatingnan yung cellphone ko dyan eh. Sunod. Wow, magkano ka? Baka 1.5 siya dahil. Pakita mo rin daw. Parang kayo lang nakakuha lahat dalawa. Wala, tibay. Kaya lang ano to ha, lahat kami magkakasama sa taas. Oo, wala silip. Biglaan to. Ano naman din kayo? Sports lang tayo. Next na. Ayan si Pwede naglalaro yan kasi naka 1.5. Yes, bawi! Bawal daw ako magsali, guys. Guys, bawal ako magsali kasi okay lang. Si Kuya Ula may isang hingi na naman dahil isang bayad ng AdSense. Alay, pumat na.
Alden. Iyo. Ay, pwede ka dito, Kay. Kay, sali ka, Kay. Mag-price mo. May sali ka dito, Kay. Okay? Ang gata-gata ng dadagdagan natin yung later. Ay, sino nakatulad ng ano? Anong pangalan mo? Sinong team name? Alden. Alden. Kayo ang team name. Wow. Alex! Sino number 2? Ano yun? Number 2. Marian. Sino ang Marian? Si Alden. Sila guys. Sila si Aldam. Aldam. Ding dong. Ding dong. Si... May ding dong. Ding dong. Ano na rin? May ding Ding dong, Marian. Sino number 3? Landin. Ni-invite na rin yan si ano? Si James. Yan, ikaw. Ikaw si James. Ikaw ito. Kayo naman si Jackie. Team Jadin. Team Jadin kayo. Jadin. Okay na si Jadin. Ay, guys, Listen. Team Listen. Team Jadin. Si Alda. Banat kayo. Ikaw si May. Ang good dyan. Si Alda ay si May magiging si Alden. Si Alden magiging si May. Balik na kayo. Magiging ano. Ikaw magiging Marian. Oo. Swap! Kayo mga babae, magiging lalaki. Ikaw si magiging Enrique. Magiging lalaki ka. Ikaw si Enrique Hen. Siya si Liza. Sobrado. Ikaw lalaki. Oo. Si Ukay, bagay niya eh. Ano ba pa? Dito mo na. Sige, practice! Team Alba! Team Alba! Dongyan! Team Dongyan! Hindi nakakapit siya. Hindi. Yan. Team Jaden! Ang lalaki! Sino lalaki? Ikaw lalaki! Ikaw babae! Okay! Team Listen! Pwede nag-listen ako eh! Siksiyan mo rin daw eh! Dito sa box na to, dito niya makuha yung mga dokumento niya. Dito sa box, dito niya makukuha yung mga dokumento niya. Dito sa sa box na to, dapat may points din yung lahat na pang-account niyo. Ano ang gawan? Hindi, kasi nag-iisa kayo dito. Hindi nyo kailangan magpagawan. Hindi nyo kailangan pag-inisan. Magandaan lang ba? Yes! Ano? Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Pwede ka sa akin lahat ko dyan, ha? Sino magsuot dito? Isa-isa lang ang damit, ha? Isa lang damit? Oo. Basta wala ba? Hindi. Di ba si Alda? Basta pantas pang baba. Si Maine yung ano ha, magiging si Alde. Yan, pang babae. Nakaganyan ka na nga, mag-short ka pa? Magkuha ka
Wala pa may partner. Yes. Nod, ayun na sa'yo. Ayun na sa'yo, Nod. O, yan, yan. Ah, tibay ah. Pagwapo ni Ande. Okay, yan ang pinakaluwas. Magtulungan kayo. Guys, magtulungan kayo. Bet na bet ni Ukay yung ganyan. Magtulungan kayo. Tanggalin mo yung damit mo, Kuya Ulan. Magkidat kang hante, Enrique. Hindi ako makita sa buko na to, ha? Hindi ka makita. Oh, may natitira pang props, oh. May natitira pa. Meron pa tayong natitira. Kahapon nagdaan. Pagiging Maria Teresa mo. Liza, anong nangyari sa'yo, Liza? Enrique, pagandahin mo siya, Enrique. Pagandahin mo si Liza. Gagawa na ako ng ano. Pagandahin mo si Liza sa barano. Oh, ayos na si Nadine Lustre. Nadine Lustre. Ikaw si Nadine Lustre. Diba? Tayo ka? Guys, kagwapo ni James Red, ah. Oo, eh. Taray outfit. Dumakal susa. Nagaganyan ang shirt sa may puno. Bakit nagapulpo ka? Ba't naglaki mo ng katawan ni Marman Rivera? Ante, pero sandali. Sandali lang. Oh, malaking ano yan, malaking premyo. Kailangan yung manalo. Kaya ulan, no? Ha? Taray kasi. Guys, comment nyo na lang kung sino yung bet mo dito, ah. Sinong maganda. Sinong phone dito ay wala. Kapag maraming nag-comment na ano, mas magaling, mayroon pa rin prize. Meron pa din siyang dagdag. May additional. Yes, may additional pa. Guys, sabi ni Liza, oh, may book ang kilikili. Hindi, balit lang ito. Ang talay, pero... Kaya mo ante ganito. Balik ka rin yung oh. Yan, di ba mas kastig? Si Chico ba yun? Sana yung wala. Hindi, ano siya si Berting Labra. Ngayon na may balbas? Yung ko sa'yo. Kaya... Kung may pangahit diyan, ahitin mo na. Cake mo lang daw.
Matanggal na naman ko na eh. Ikaw mukhang babae talaga, oh, si Ukay. Oh, parang si Lisa. Huwag mo kawakan niya na matanggal-tanggal yan. Bago ba ay nag-ano, nagsisigaw ka kami taga dito. Ay, Barbie, sabi ko na. Sabi ko na, Barbie, si Ukay. Ikaw ha, Ukay ha. Pag sa ibang gigs, ayaw mo. Pag ito, gustong-gusto mo ha. Confirm! Oh. Takak! Ano ba sasabi mo kay tatay mo, Andon? Ha? Ganda? Ganda? Magpakalalaki na lang, magpakababae. Kailangan mo magsombrero. Okay guys, picture taking ang mga tips natin. Sexy daw pa. Palabas niyo ang ano niyo. Ngiti! Natatlo ako. Ito naman guys ang mga kalalakihan natin. Ito ang mga kalalakihan. Talent. Yes. Lagi mo kay pasok. Ang candidate number 1. Siya po ay nakapagtapos. Mataas na po siya. Siya dito sa Mindoro. Di mabot-abot. Doon sa Hawaii. Team Aldan. Pasok. Sakit ang gan ko. Teteng. Ano yan? Oh, rampa. Rampa. Oh, pakilala. Akala nyo, si Ruben Pati. Akala nyo si Ruben Pati to? Alden Richards to. Oh, ikaw. May Mendoza to. May paggano. May pagmuga. Contestant number 2. Ang candidate number 2. Nakapagtapos siya sa paaralan ng batasan. Yan o. Pala si... Hello guys, ako nga po pala si Ding Dong Dantes. At kasama ko si Marian Rivera, ang aking partner. Akala niyo si Marian to. Ano kayo? Uy, magpakain! Huwag yung matigas ang katawan! Ulit, magganong-ganon ka! Pag
ganun ka. Anong kasing? Sino dito? Ano niyo ba siya? Oh, Sabi mo, oh. ako nga, ay ano ba? Akala niyo si Angel Hello guys! Kala niyo si Angel Locsin to? Si Marian to! Nagkakamali kayo si Maria Rivera to, gano'n. Oh. Tingnan lang niyo si Maria. Bakit niyo sila yung magsalamat? Kala niyo si Angel Locsin to? Si Marian to! Bakit? Okay. Number 3. Nakapagtapos sa paralan ng salapay ang Pasok Team JD. Usog doon banda. Ikot. Ikot. Kasimbot na. Wow, pakilala. Gulat kayo lang. Ako nga pala si Ray. Yehey! Okay! Oh, si Nadine Lustred. Kita mo ako eh! Lustred. Pakilala. Mga pala si Nadine. Okay. Our last candidate from Sitio Bongbong. From Sitio Albunan. Pasokin! Christian! Isang ikot muna. Ikot. Rampa. Harap dito. Yan. Tatara! Pakilala. Kamu na? Sige. Hi! Hello. Hello! Nagkakamali kayo. Sila sa sigurado po ito. Okay. Ito ako si Enrique. Hey. Yan, nakagawa ni Enrique. Okay, talig. Talig portion tayo. Si Aldab. Init, guys. Hindi na nadidiligan. Dede. Dede ka natakot ka ba? Okay na. Ay, kaya na yan ni JJ. 4, 3, 2, 1, go! Paso mo. Kawawa nga naman ka. Hindi na nagdidinig ka. Baby love, napagod ka ba? Doon, parang hindi ko sa'yo. Hindi ko seryoso. Okay na yan. Next. Mga tiktokers to guys. Ting daw. Okay. Bye. Yehey! Palakpakan nito kayo. Palakpakan! Next! Ay, tanggapin ko na. Team Lisken! Ay, JD! Next! Camera action! Talaga, mahal. Magiging tatay na ako. Pero may sasabihin, may sasabihin sa'yo. Hindi ka ang ama. Okay! Next! Last candidate, Team Lisken! Pasok! 2, 3, go! Check! Ano, ganyan na lang kayo. Ayan, ikot. Yan o. Hindi mo antay, isa pa. Isa pang ganun pa. Isa pa. Isa pa antay, focus. Isa pa. Ulit, isa pa. Ayan mo na.
Hindi niyo makahiga. Okay, may Q&A tayo, guys. Nakaganito ka, dapat naka-Miss Universe, Philippines. Anong question? Tanong ko sa inyo guys, sino ang idolo niyong vlogger at bakit? Devin! Bakit? Kasi ang TNDFL, marami sila natutulungan na mga katutubo, then mga PWD. PWD and senior citizen. Thank you. Yes! Okay, next candidate. Team daw yan. So ito ang tanong ko sa inyo, kung kayo ay isa sa mga sikat na vlogger, sino ang gusto niyong makakulab at bakit? Ang gusto naming mga maging kakulab sa pagbablog ay si Ivana Alawi. Dahil si Ivana Alawi ay Magsagot ka din. Maganda. ganda na marami pang natutulungang mga taong nangangailangan. Gusto ko talagang makita. Kasi Iba na. iba na. Iba na. Iba na talaga si Iba na. That's all. Thank you. Thank you. Team JD, pasok. Dahil kayo ay member ng Team DFL, may balak ka bang gumawa ng sarili mong channel? Wala po. Antay, kaya na ako sa team ko ngayon at masaya na ako. Yay! Oh, last candidate. Team Liske. Okay, ano ang meron sa Team DFL na wala sa iba? Bakit? Hey guys, masaya kung sama-sama kaming nagapunta nag-vlog sa malayo o malapit man. Talagang masaya kami guys. Yay! Oh, palakpakan. Yay! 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 Thank you! Oh, that's it. Oh guys, yung Yeah. bali yung para sa amin sila yung magaling. Ngayon, kayo po magko-comment po kung sino yung magaling para sa inyo. Kung sino po yung maraming comment, halimbawa si JD, sila yung maraming comment ng JD. Meron pa po silang prize. Hashtag Dong yan, hashtag Aldab, hashtag JD, and Leslie. Comment down. Our top 4 goes to ting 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 JD. Pasok Team JD. Team JD kayo. Sila tipasa. Dahil kayo ay nag-effort sa aming pag-games, Yes. mayroon kayong Ganda ni ate girl. 500! Yay! 500! Oh, ate, hindi ka na galit ha, kasi kanina hindi. Our third place goes to ting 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 Team Lisken! Pasok! Rampa! Okay, dahil kayo ay nag-effort, may 500 ka, and then 500. Yehey! Oh, masaya na yan sila. Inig-inig mo ba? Oh, kapit kamay, mga girl. Okay, ang aming tatawagin ngayon ay kung sino yung nanalo. Our winner is goes to ting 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 Team Aldab! Dahil kayo nag-effort, meron kayong tig 500. Oh, masaya. Malungkot ay. Okay lang yan. Happy birthday, girl! Thank you! Gusto lang po namin mag-thank you sa lahat po ng nag-sponsor ng aking Karwa, aking Mother Dragon. Thank you. Thank you po. Thank you, Tatay, kay Upen at Ipen. Thank you. Kay Kuring at Anonymous from California. Thank you po.